labot. Tayo na siya. Gusto mo rin eh. Iyo, basta bata. Amo ito. Ito man. Igot. May lupag. Gino! Ato na ang bag. Ayaw. Ito, estudyante ko nga bata wala iyo. Ayaw. Ayaw, atis. Bata pa niyo. Kuting na awa. Dawlim na pa ng yuka. Ayaw na. Ayaw na. Sa anak ko, ana. Namatay ba yan? Dahil mo yung namatay. Kaya, pras. Kabataan. Siya ka ngayon. Ikaw, ano? Yatis. Malabot ah! Ano yung paglagti na? Ano yung paglagti? Kaya, kabata pa niyo. Utis.